Hello everyone! Welcome back to my vlog. And for today's video ay magluluto tayo. At ang ating menu for today is magluluto tayo ng Arroz de Valenciana. Welcome to my kitchen! So, sa pagpapatuloy natin, ito ang ating mga ingredients. Tomato, green peas, ito ang ating chicken, ito naman ang red bell pepper, ito ang ating pepper, tomato paste, raisin, onion, paprika powder, garlic, chorizo, chicken broth, eggs, ito naman ang ating rice, then oil, then fresh gata, and salt. So, ito ngayon ang mga ingredients ng ating menu for today, which is Arroz de Valenciana. So, i-prepare natin ngayon ang ating pan. So, we're going to start now. So, ilagay naman natin ang pasas or raisin. Nilaglag pa. So, ito guys, malapit na maluto. For sure, masarap to kasi kumpleto siya ng ingredients. Okay, this time guys, ilalagay naman natin yung malagkit. Ito na ngayon yung malagkit, ilalagay na natin dito.
So, ito na ngayon. Ubusin na natin yung malagkit dito. Yan. Hihintayin natin ngayon maluto yung malagkit. So, ito, papakuluan natin yung malagkit. Hahaluin lang natin hanggang sa maluto siya. Okay, ngayon naman, hahayaan muna natin na kumukulo siya yung rice. And then, tatakman muna natin siya. So, we will wait for a few minutes and then, sure, masarap yung luto natin. So, tingnan natin. Kanina pa siya kumulo. So, siguro mga 10 minutes. Titingnan natin kung hindi siya didikit. And then, pwede na. Ngayon, pinapakulo na natin at hinihintay natin na humupa yung tubig para maluto na yung malagkit na bigas. Ayun. So, malapit na to. Siguro mga 5 to 10 minutes ay luto na at pwede na natin siyang tikman. Wow! Yummy! In few minutes, pwede na. Luto na! Luto na. So, titikman natin. Let's try kung gaano siya kasarap. So, tikman natin kung luto na talaga siya. Up. Mamaya naman. Up. Kailangan may partner itong Coke. Bagay ito sa Coke. Okay, ito na ang ating finished product ng Arroz Valenciana. At kung kayo ay hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe to my channel and click the bell button over here para magkasama tayo sa lahat ng video na aking i-upload. So, kain na tayo. Sarap. Sarap ng luto ko. Pinuri ang sariling luto. Isang lasa ang bata.